nag-play na pala. Hi guys! This is Donna C. And sa ngayon, gagawa po tayo ng milk tea. Lately kasi guys, wala akong work. So, ang boring sa bahay, wala akong magawa. So, naisip ko kasi na pag bibili ka sa labas, parang ang gastos, tapos parang ang onti lang, di ba? Kung gagawa ka na lang ng sarili mong milk tea, at least, marami kang magagawa at the same time, nakakatipid ka pa, di ba? So, ang kailangan lang natin ay ang tea, brown sugar, tapioca pearl, tapos creamer. So, sa ating materials naman, na kailangan lang natin ng shaker, ng glass, at saka ng pitcher. So, ngayon, nagpakulo na ako ng 6 cups of water para sa ating tea. Tapos, sa separate pot naman, nagpakulo ako ng tubig para sa ating pearl. So, hintayin muna natin to hanggang sa kumulo na talaga siya. Tapos, i-prepare natin yung mga kailangan natin na tea bag, tsaka yung sugar para sa ating syrup. Kumukulo na yung ating tubig. Ito turn off na natin yung ating heat. Tapos, maglagay tayo ng 10 bags of tea. So, ayan, hayaan lang natin to for at least 30 minutes. So, dito naman, ilalagay na natin ang ating tapioca pearl. Diba? Okay na yung ating tapioca pearl. Niluto ko lang to for at least 30 to 35 minutes. Ang next step na ating gagawin is i-drain lang natin yung liquid na nandito sa ating tapioca at i-set aside muna natin siya. And para sa ating syrup, nagpakulo lang ako ng 2 cups of water. Tapos, maglalagay tayo ng at least 2 cups din ng brown sugar. Na-dissolve na yung sugar, ilalagay na natin yung ating tapioca. So guys, luto na yung ating syrup at yung ating tapioca pearl. Ang gagawin natin, ilalagay na lang natin to sa container, tapos i-cooldan lang natin to for at least mga 10 minutes. Ating gagawin is maglalagay lang tayo ng 150cc ng tea. Ito yung tea na binoil natin kanina. Tapos, maglalagay lang tayo ng 2 cups ng creamer. 2 cups dyan na yun 2 scoop. Dalawang scoop ng creamer. Tapos, maglalagay tayo ng yellow. Okay, kaya ito. Mga ganito. Let's close na ito siya. Oh my god. May problema ko eh. Let's shake natin siya. Ko na siya mabuksan. Aray ko. Ganun.
Next step is maglalagay tayo ng ating tapioca pearl sa ating glass. Mga 2 scoop siguro. Depende sa inyo kung gusto nyo ng matamis na matamis. Wait lang ha. Lagay tayo ng 2 scoop or 3. Tapos kuha tayo ng syrup. Lagay natin sa gilid. Saka natin ilalagay yung ating milk tea. Diba? Parang onte. Parang pait. Dagdag lang tayo ng mga 1 scoop lang siguro. So, ito na yung ating milk tea. So guys, that's it for today. Salamat sa panonood. See you next time. Bye!